Wala ka nga, tatagawin mo. Ako hindi mo wala ka na ibut. Gan sa ako din yung pwede mo. Tuyok ka matan. Hindi na kamara. Kaya ba hindi mo pala yung plastic? At yun eh, pag-plastic ka. Magayang. Hello, Madam Risa K. Mega shout out. Good evening po. Good evening, Madam. Kumusta po kayo dyan? Hindi po kayo nagpa-games ngayon, Madam, ah. Madam Risa. Host, andyan ba si Ma'am Sek? Opo, Ma'am Risa. Kumusta po? Narinig niyo po sa background, Madam. Kumusta po? Naglilinis, Madam, ng mga gamit niya. Masakit po ulo ko, host, maghapon, sabi ni Madam Risa. Ako din, Madam, kakaano lang. Kagigising lang din po. Basta nga po yung panahon dito. Ma'am Sek, kumusta na po? Ayan. Okay lang. Ako, Madam, naglilinis po siya. Magkatapos-tapos, maghapon. Maghapon. Pasalubong ko, Ma'am Sek, Ma'am Sek, sabi ni Ma'am Risa. Ma'am, meron naman. Supot ng Madam. Sabon po. Sabon. Ayan. Pasalubong na tawa si Ma'am Risa. Oh. Naku, Ma'am. Kahit po siguro dalawa kami ni Kaden po sumali sa pabingo talagang talaga. Hindi po talaga maswerte sa Hindi talaga maswerte sa bingo. Ewan ko ba. Muntik-muntik lang. Pengi ako. Sabi ni Ma'am Risa. Thumbs up, Papa Teddy. Mega shout out po, Papa Teddy. Kumusta na po? Natawa si Madam. Naghihintay po kami, Madam Risa, sa iyong pabingo po kaninang umaga. Diyos ko, wala ata ang pabingo si Madam. Papa Teddy, mega shout out. Mega shout out po. Sabi ni Papa Teddy, ayan, no. Good evening, Papa Teddy. Kumusta na po? Kaka-live lang din. Baka bukas mag-LS po ako. Naku, Madam Risa, kay babantayan po namin yan. Mega shout out po. Ayan. Madam Risa. Sabi ni Papa Teddy, kumusta na po? Kumusta na? Bantayan namin yan, Ma'am Risa. Naku, nakatambay kami niya, Hanggang naman tayo? Hanggang 7 hours na naman ba tayo, Madam Risa? Agahan niyo, Madam. Madam, agahan niyo po. Ang mga adik-adik sa bingo ay talaga nakaabang sa inyo. Kumusta po, Papa Teddy? Sabi din ni Madam Risa K. Ang haba kaya nga, Madam, ang haba na 7 hours. Grabe, naka 1,000, 1,000 K views. Haha. Dumugo po yung ilong ko sa bandang huli, Madam. Madam Risa, sa bandang huli, dumugo po yung ilong ko hanggang mata po. Ay, ano ba yan?
Ma'am Risa, nag-enjoy po ako sa bingo kaya lang hindi ako nanalo. Kaya nga, napapatedi, no? Yung tipong isang numero na lang, tapos may magbibingo na, may magre-Risa K na agad. Nako, Diyos ko, ako nagigigil. Ba yan? Isa na lang na number? Sabay may Risa K na agad? Daddy Alex, mega loud shoutout kung sa Daddy Alex. Daddy Alex, nadikit kalembang mo na to si Madam Risa. Nako, nagpapabingo po ito. Join po tayo bukas. Hahabawi po kayo next time, sabi ni Ma'am Risa. Daddy Alex, sama ka bukas. Mga alas 10, mga ganyan siguro yan, mag-live si Madam Risa. Bet Damlao, may shoutout sis Bet Damlao. Manalo po tayo ng doon, 300 bingo. Mga ganyan, Daddy. Okay, host, sabi ni Daddy Alex. Ayan, Daddy, Alam ko naman nakalembang mo na yan si Madam Risa, eh. Bet Damlao, may siya na sis Bet. Sis Bet, sama ka din sa natin, sa pabingo ni Madam Risa bukas. Nakapin po siya. Host, may nagsabi sa akin, sabi sa akin sa isang live, sabi daw, bawal daw po yung pabingo. Totoo po ba kaya yun? Naku, ma'am, madami naman gumagawa yung pabingo, madam. Maya tayo muna ako. Okay, host. Ayan. Papateli, sayang naman. Ayan. Dikit na din po. Ganyan. Ma'am Risa, pwede tayo magpabingo siguro. Pwede naman po magpabingo. Pwede naman siya magpabingo, madam. Dami naman po nagpapabingo, madam. Di ba? Sama ang ng tiyan ko, sabi Daddy. Dikit na ako sa nakapin, sabi ni Ma'am Bet Damlao. Thank you, Ma'am Bet Damlao. Sis Bet Damlao. Thank you, Ma'am Bet. Ayan, ayan ang kanyang tahanan din. Binababa ni Night Boat. Thank you po. Kaya nga, Ma'am Risa, sayang. Ma'am Risa, haluan mo na lang ng bingo at saka Pinoy Henyo, mga ganyan. Ano ito? Halo. Na-bleach. Haluan mo na lang ng Pinoy Henyo. Pwede naman, marami naman nagpapabingo, Madam Risa. O nga, hulaan ko na lang Pinoy Henyo bukas. O nga. Haluan niya, sis. Madam Risa, hulaan mo na lang. Ay pa, hulaan. Haluan mo na lang siya. Duck race. Marami din papalaro ng ganun, sabi ni Papa Teddy. Di ba Papa Teddy, duck race din? At saka duck race, sabi ni Madam Risa. Opo, Madam. Ma'am Risa, opo. Huwag na lang diretso na bingo. Magbibingo tayo pero wag yung mahaba-haba yung oras. At least kung ilang oras po kayo magla-live. Oo nga, haluan ko na lang. BG lang host, balik ako. Thank you, Daddy. Tsaka duck race na. Duck race na lang tayo. Duck race, Pinoy Henyo. Pinoy Henyo na walang brand. Pinoy Henyo na walang brand, Madam Risa. Para hindi sila nagbababa ng mga brand name. Huwag brand name, parang lugar o gamit na lang. Basta walang brand. Ano po yung walang brand? Katulad po ng kunwari, shampoo. Shampoo lang. Hindi siya Pantene, yung mga ganyan. Sabi ni Madam Lisa.
O lugar ba to? Yung mga ganyan. Lugar, ito ay lugar. O, anong pagkain na ano, yung mga ganyan, papahulan nyo. Ayan, punta daw si Daddy Alex siya kasi ano, Madam Beth. Duck, ayan, sabi ni Papa Teddy, ano, duck race daw. Kailan ba yung nagpa-ano rin ako kasi, ano, nagpa-games ako, Madam Risa. Nagpa-Pinoy Henyo kasi ako, ang mga binababa, brand name. Mga brand name. Tapos biglang may nag-ano sa akin, may nag-note na ano, ay may nag-message dito sa ano, sa live mismo. Na ano, na-detect namin na ano, nagpo-promote ka na hindi naman ano na naayon sa sa live mo. May ganyan. Tapos kailangan mo nang i-turn off yung live mo. Kung hindi, aalisin namin yung ano mo, yung harang mo. Or aalisin namin yung bahay mo mismo. Ganon. May pa ganon po. Tapos biglang may nag-countdown. Yung mismong YouTube, yung mismong YouTube, dito sa chat box, may nag-countdown ng 10, 9, 8, yung mga tipong, yung ganon. Kaya nangyari, in-off namin ng di oras, ang dami-dami pang tao. Yes po, host, marami nagpapalaro ng duck race or boat racing. Wah, talaga. Hello, Nord sa Ray Vlog. Tusok. Salamat sa iyong patusok dyan. Mega loud shoutout. Pa-dinner ako, boss. Thanks, host. Thanks, Sis Beth. Salamat po. Mega loud shout to all. Sabi ni Nord sa Ray Vlog. Thank you, sis. Baba ng bahay mo dyan, sis. Pero ngayon, alam niyo, ma'am, yung mga walang magawa. Siguro sila yung gumagawa nun. Lalo na pag yung mga ibang lahi. Ganyan. Pero wala naman po. Okay naman po tayo nung diba? Nung nakaraan. Ang saya kaya. Ang saya na nakakainis. Yung tipo isang number na lang. Hindi ka pala bibingo. Akala mo yung may pambili ka na ng bawang tsaka sibuyas, madam? Yung pala nga. Yung hindi ka na nagkaukaw, hindi ka na naghilamos, hindi ka na nag-toothbrush, Madam Risa. Pero wala pa rin panalo, ha? 2 na kami ng nanay ko. Manunal sa puwet. May mga nunal kami sa puwet, sabi ni mother. Ewan ko pa sa mga numbers namin, kung ano napili namin, ayaw lumabas. Haha, dami kong tawa ho. Sabi, Marisa. Hindi nga, Ma'am Marisa. Christine, Tukur, Karo, Nandan, Damsak Puho. Hello, madam. Mega loud shout out. Ayan, madam, may jacket ka na. Baba na po kayo ng bahay niyo dyan. Madam, kung gusto niyo sumali ng Ma'am Chrislyn, kung gusto mong sumali ng bingo bukas, at saka padak race, manalo po tayo ng madam, 300 per games. Ano po, dikit kalembangin niyo si Madam Ray sa madam, tsaka binababa po ni Nightbot, mga members po natin. Ma'am, dan full pack po sa'yo, Ma'am Beth. Dan full pack sa'yo. Salit lang po, may tawag po tayo.
Tao. Atienza fam, hello, mega lot shoutout, sis Jen. Kumusta natin sa family? Kumusta na ako, may kausap lang ako, guys. Kumusta na sis Jen? Risa K, mega lot shoutout. Sabi natin Atienza family ay walang host. Mega lot shoutout Mama Atienza. Sabi natin, Madam Risa andyan pala. May kausap lang po ako. Saan ka galing? Ayan. Sis Jamie, may kausap ako. Night shift today. Nako, puwitan na naman yan, sis Jamie. Hindi na nakakasali si sis Jamie sa kanyang pabinggo ni Madam Risa. Tulog na yan, yung mga oras na yan si sis Jamie. Dinner break. Sis Jennifer, may galang siya sa iyo dyan. Yes. Ay, sana all may pa-dinner break. Night shift na naman ang sis Jamie. Naku, sis Jamie, nakasali ka sa pag-games ni naka-BG ka nung pag-games ni Madam Risa. Nako. Bokya ang Inday Tef. Pati ang nanay, Bokya din. Nakain lang kami. O, sige lang, Madam Risa. Kahit si mother kumakain din po. Ako bukas na ako kakain. Kain lang po kayo dyan. Enjoy. O nga, silip na ako. Sa les ni Risa Kale. Lagi, sabi ni sis Jamie. Nako, Bokya lagi. Yung tipong pabinggo ka na, tapos biglang may magre-risa ka, ibig sabihin may nauna na sa'yo. Kulang na lang, isang numero na lang. Yung tipong hindi ka pa kumain, yung mga ganyan, yung hindi ka pa nagkape, yung ganyan, tapos naka-bingo ka na kay Madam Risa. Hanggang matapos, wala pa rin, Bokya pa rin. Ay! Malay mo, bukas daw magpapagames ulit ang ating Madam Risa. Hindi ko pa na-try ang bingo sa LS. Sabi ni mga Tiensa. First time ko nga, Ma'am Jamie. First time namin sa bahay ni Madam Risa. Si Mami sumasali doon kay Linsky, sabi ni Sis Jamie. Haha, Mama Tiensa, join ka. Nako sis, Madam Risa, naka-night duty yan. Borlog na siguro yan pag nag-games tayo. Dami ko tuwad kahapon galing kay Boss Puchog. Bakit? Nangyari? Bakit ka tinuwaran? O nga, Mama Tiensa, pati si Sir Boss. May hater si Boss Butchog. Sabi ni Ma'am Jamie. Naku, Ma'am Jamie, yung mga ganyan, ewan ko ba, ba't nagtuwad-tuwad sila? LS ni Boss Butchog noong nag-prem ako, tas
Binaba ni host. Daming sumugod kasama na yung heater niya. Haha, pati kay mami. Sabi ni Sis Jamie, ako nga, si Madam Risa nga, naglalaro lang, namimigay lang ng pera, may tuwad na sa kanya, ewan ko ba? Umabot ng 15. O nga, Madam Risa, no? Sa'yo, Sis Risa kay meron din, haha, sikat na din tayo, Risa kay. Oo, Sis Jamie. Ewan ko ba? Willing-willing sila sa ganyan. Si Mami, 22 sa akin, 4 lang sabi ni Dami Grabe naman. Bakit kaya, Diyos ko? Haha, wag nang pansinin Sis Jamie. Tsaka Madam Risa. Pag may tuwad ka, Madam Risa, wag mo nang pansinin. Pag may tuwad, hayaan nyo na lang. Alam nyo naman. Hayaan nyo lang silang magtuwad dyan. Madam Risa nga, namimigay na ng pera, may tuwad eh. Anyari? Sis Jen, may gala shot sa'yo dyan. Kumakain ka na rin. Anong mga ulam nyo? Ang mahalaga, nakapagpasaya tayo ng kapwa natin, sabi ni Madam Risa. Yes, Madam. Hayaan nyo na lang po sila. Iset mo na, Madam Risa, ang iyong ang iyong granel S para mapaghandaan na natin yan. Madam Risa, nako Diyos ko, dapat walang pasok si baby niyan. Dapat walang pasok si baby niyan. Para hindi ka hindi ka na magsusundo. Correct. Risa kay sabi ni Sis Jamie. Diba? Namimigay lang kayo ng Ganyan po talaga, Madam kahit din ako nung nag-graneles, konti lang naman po yung yung sponsor natin na pinamimigay, pero may tuwad pa rin si host. Sali ako, sabi ni Sis Jamie, go. I-promo pa rin, gawan na natin yan, ma'am, ng date. Ano ba yan? Gawan na natin ng LS. I-advance mo na yung LS natin para ibaba na natin dito para i-promote natin. Yun na yung paano natin, pati patamsakan natin. Katulad nung ginawa ko, gumawa na ako ng advance, Granel S na date. Haha. Kahit naman hindi na mag-advance, madami namang napunta. Madam Risa, kahit hindi na mag-advance, marami din napunta. Si Sis Jamie, sali din. Tara na, go. Kunin mo ho si Sis Inday, Risa K, makulit mag-isip sa laro yan, haha. Hindi, Sis Jamie, sabi nga ni Madam Risa, less na yung bingo. Less na yung bingo. Paano na lang, duck race, Pinoy henyo, ganyan. Naku, Madam Risa, yung akin kasi, nagpa-bring me ako. Ang ginawa ko po ganito. Ayun na si Mother, May galaw siya po sa lahat, sabi ni Mother Kaden. Ang ginawa ko kasi, Madam, doon sa pag-games ko, on the spot na, bring me. On the spot, na bring me, kung sinong unang aakyat. Kasi sa StreamYard, kung hindi tayo nakapagbayad ng StreamYard, 'di ba? 6 na tao pwede. So 6 na tao pwede. So kung may co-host ka, so 2 kayo dun sa taas, tapos 4 na lang yung unang makakaakyat. So yung mga unang aakyat, doon ka magpapa-bring me, Madam. Madam Risa, doon ka magpapa-bring me. Kasi ang ginawa ko, pinaakyat ko silang 4. Tapos, yung 4 na yon, saka ko lang sila bibigyan ng instruction pag nasa screen na sila. Kasi kunwari, bring me apple.
Tapos binaba mo yung bahay, hawak na nila yung apple. Aakyat na sila, 'di ba? At least pag nakaakyat sila sa sa screen, wala pa silang idea kung ano yung papakuha mo. Doon sila ngayon mag-aaligaga kung ano yung papakuha mo. Ayan, suggestion lang naman na ganon. Tapos yung phone nila, hindi pwedeng dalhin. Dapat dapat iwan nila kung saan banda. Doon sila maghahanap, maghahabol kung ano yung papakuha mo. Sabi ni Madam Risa. Ayan, isang game na yun. Isang game yun, isang idea po yun. Na maganda nga yun, host. Paunahan. Tsaka yung Pinoy Henyo para lahat kasali. Ayun, Pinoy Henyo tsaka yung bingo para lahat kasali. Hello, Ma'am Risa Kay. Sabi ni Kay din. Ayan, no? Sobra tawa ko noon, sabi ni Sis Jamie. Ma'am Risa Kay, kasi ang pinakyat ko, nung pinakyat ko po sila, ang pinahanap ko po is tibak. Yung tibak po, ilalagay po sa muka. Dito po, paunahan po sila. Ayun po, nakakatuwa yung ganun. Pero lang, syempre yung, maswerte lang yung 4 na mauuna. Tapos paunahan sila, kung sinong unang gumawa, yun yung panalo. Tibak. Yes, madam, yung tibak, pinasuot ko po sa mukha, ganyan. Ako, dami po namin tawa. Kumuha na ako tibak, kaso isusuot sa ulo, di na ako, sabi ni Ma'am Atienza, kumuha na ako ng tibak, kaso isusuot sa ulo. Di na ako hindi na ako pumanig, sabi ni Sis Atienza. Kahihiyan muna bago manalo ha, pero daming game. Kaya tawa ko ng mga tawa. Yes, Madam Risa, yung mga talagang game na game sila. Marami talagang malaki talagang tulong yung GCash. Sa totoo lang, Madam Risa. Dami talagang Madam Sis Jamie, no, madami talagang tulong yung pa-GCash. Sa totoo lang, lalo na ngayon. Halata naman po Madam Risa, 'di ba? Dalawa na po kami ng nanay ko na sumasali, pero hindi pa rin panalo. Dami nga nila na panalunan, no? Oo nga, Madam Jamie. Sige, magpa-bring me din ako, sabi ni Madam Risa. Yes, Madam Risa, yung on the spot na pa-bring me. Paunahan naman ang akyat. Dapat pag nanalo na, di nakasali next round, sabi ni Ma'am Jamie. Sa next game naman join, no? Sis Jamie. Sa next round naman sasali. Hindi, tsaka iba naman yung mga member ni Madam Risa, iba din yung pa-games. May special Ano kayong special na pa-games ni Madam sa mga members niya? O nga, ganun na lang, sabi ni Madam Risa Kay. Para may chance din manalo yung iba, sabi ni Madam Yes, Madam, pwede rin yun. Halo mo, yung bring me on the spot mo, tapos yung bingo, halo, pwede po. Bingo, yung Pinoy Henyo mo. Yung Pinoy Henyo kasi, kasali lahat. Pero dapat may Madam, may ilang minuto lang. Ilang minuto lang. May timer ka. Correct. Risa K, sabi ni Ma'am Jamie. 100 GCash isang round, may naka 400 na kasali ang bilis niya. O nga sis, Jamie, no? Grabe, Madam. Isang tao. Kape, sabi ng ating Sis Jennifer. Sis Jennifer Vlogs, kumusta ka na, sis? Miss you. Busy din to sa premiere si Sis Jennifer Hindi rin makasali si Sis Jennifer kasi parehas sila ng time ni Madam Risa, umaga din. Kapi Sis Jen, Ayoko lang magkape, hindi ako nakatulog. Sinubukan ko yan hapon magkape, no? Hindi ako makatulog. Yung tulog ko, hati-hati. Hindi siya diretso. Ewan ko ba? Ayan, nagkakape na sila, Megala siya, Sis Jamie, sabi ni Jennifer Vlogs.
Katapos lang mag-dinner, aba, hindi tulog. Hindi nakatulog ang ating sis Jennifer. After kumain. Maduduling ata ako nun host, baka mabilis ang chat box. Hindi Ma'am Risa, okay lang yan. Kasi ang gagawin mo, kahit mabilis, mag-ano ka lang, Control F. Control F ka lang. Pag nag-Control F ka sa StreamYard, ilalagay mo doon yung tamang sagot. Makikita mo yung unang nag-send or unang sagot, yung unang sumagot sa tanong mo. Ganon. Lalabas yun. Mag-highlight yun ng orange. Orange at saka yellow-green. Kaya madali lang siya. Oo nga, need ko talaga may co-host. Yes, Madam Risa. Wala oras mga kape. Oy, basta masarap lagi kape. Kaya dapat nga Risa K, may co-host ka. Dami yung bisita eh. Oo nga, buti nga doon si Jaymans eh. Control F. Yes, Madam Risa. Control F ka lang. Control F. Yes, ma'am. Yung natin, yung dun sa laptop at saka computer, yung CTRL. Yung CTRL natin. Tapos press F. F na letter. Ayun. Pag press mo, may lalabas dun sa StreamYard mo na parang search siya. Tapos itatype mo dun yung tamang sagot. Pag tinype mo yung tamang sagot, enter dun sa keyboard mo, enter. Lalabas doon kung sino yung unang sumagot. Yung mga unang sumagot, mag-highlight doon. Orange yung pinakauna, yellow-green. Orange saka yellow-green lang naman lalabas. Ayan, pag nag-control F ka, Madam Risa, tapos enter. 'Di ba? Control F, 'di ba? Pag nag-control F ka, lalabas na doon sa taas ng StreamYard mo, may search na doon. Kunwari, ang sagot mo ay apple. Ita-type mo doon yung apple, tapos enter ka. Pag nag-enter ka, automatic, Madam Risa, nalalabas doon yung mga pinakaunang sumagot ng apple. Ayun. Kaya madali lang, madali mo na siya mahanap. Kailan sa'yo, Sis Jen? Kaya nga pero iniisip ko pa lang, na-stress ako. Sabi ni Sis, grabe naman Sis Jennifer. Andito ako, co-host. Bagong kaalaman, sabi ni Sis Atienza. Agoy, mauna na pala ako. Bakit? Sa birthday ko na, Sis. Jen, February, hehe. Ay, ang tagal pa. Balik ulit tayo. Kailan sa September na yan. Malapit na yan si Sis Jennifer. Sige host. Try ko bukas. Yes, Madam Risa, ganun ang gawin mo. Alam na pag Pinoy henyo. Control F ka lang. Makikita mo naman dun yung oras. Ano na yung oras. Mag-highlight siya ng orange. Kung sino unang sumagot. Kaya madali na lang. Kayo set up, oy. Hindi ako marunong. Sis Jennifer, mag-isip ka na kung yung birthday mo, di ba? Is 1 month. Na tayo, 1 month bago yung birthday mo, mag-announce na. Host, wait lang tapusin ko lang. Sige lang, Madam Risa, go. Hello, Perapa Tamil. Mega loud shout out. Ba't naman na-stress? How are you today, dear? I'm good, my friend. How are you? Subscribe to our friends here. My friend, thank you. Bet Damlao, Papa Teddy, Risa K, Atienza family, please subscribe to them, my friend. Thank you. Yung isang ko, hindi nag-update Kumain na muna kayo dyan, guys. Mamaya na tayo magchikahan. Ayan. Bumaba si Perapa Tamil. Ayan. Please subscribe to our friends, the one I pin. Thank you. And the one I'm dropping.
Jennifer Vlogs, Betdam Lau, Papa Teddy, Atienza Family, Risa K, the one I pinned, please subscribe to her. Thank you, thank you. Jennifer Vlogs is live streaming every morning 8 a.m. And also Risa K, she's live streaming if you want to join. Atienza Family also, she's live streaming. Perapa Tamil on the way. Ayan. Perapa Tamil, subscribe to our friend Atienza Family, the one I'm dropping. Please subscribe back to her. She's visiting now your house. Thank you, thank you. Iba lang siya kahit maligo. Switch mo on. Ha? Pwede mo ni Ike? Betdam Love, please subscribe to our friends Risa K, Jennifer Vlogs. Betdam Love, please love, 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 love. Madam Risa, thank you, Madam. Kain ka na dyan muna, Madam Risa. See you tomorrow, Madam Risa, ha? Ihahanda na po namin yung numero namin. Dalawa-dalawa na po yung apat-apat na po yung naka-BG sa inyo. Talagang wala po talaga. Bukas magkaw-kaw at toothbrush na kami, Madam, ha? Para sigurado po. Bingo tsaka Bingo Pinoy Henyo si Madam Risa. Duck race, baka pa duck race din. Madam Risa, kung kailangan mo ng help sa nagbababa ka na rin pala, no? Sa night boot mo. Ay, meron na pala, di ba? Nagbababa ka na ng night boot. Automatic, meron na pala. Meron ka na pala. Naku, Madam Risa, ang dami mong i-enter niyan. Dami mong enter sa night boot mo. Ano ba yung sasabihin ko? Yung yung pag gusto nila ibaba yung yung pangalan nila na magta-type lang sila ng pangalan mo or Risa, ganun lang. Bababa na yung channel nila. Sabihan mo lang ako, Madam, i-share po natin yung natin dito. Yung code natin kung paano. Kasi pwede ka dito kung gamit mo ang main channel mo, tapos magta-type ka ng code mo sa Nightbot o yung pangalan mo, automatic na ibababa ni Nightbot yung bahay mo. Pasilip, alaga ko please, short lang. Akin na. Ayan guys. Guys, pasilip naman kay Jennifer Vlogs ang kanyang alaga.
Dito ko mo. Ay, naku, may ano pala ako. May premiere pala ako, sis Jen. Naku, hindi ko naman sabihin sa'yo. Alam ko naman nangunguna ka na doon. Pero Friday pa yon, premiere ko Friday pa. Bukas na ako magpaano. Bukas na ako magpatamsa kay ano. $46 times at sis Jen. Natawa din si ano eh, si Jennifer eh. Alas 8 doon na ako, 8. Sakto, gigibig si Madam ng ano. Madam Risa, anong oras po yung games niyo bukas, Madam? Alas 10? Naku, tapos na agad. Ano ba yan? Sis Jen, habaan mo naman yung ano mo, yung video mo. Ako'y nabibitin. Nabibitin po ako sa iyong video. Queen yung purple. Queen yung purple. Kasya yan sa ano kama doon. Queen yung kama doon. King yung isa dyan. Yan, sinugod sa namin. Yan yung pala. Ano daw? Short lang nga ni. Naku, Diyos ko. Gawin mo namang 8 minutes, oy. Gawin mo ng 8 minutes, please. Hindi kasi pwedeng sumali to si Jennifer eh. May ano siya eh, may LS siya sa umaga. Eh umaga yung pag-game ni ano, pag-games ni Madam Riz mga alas 10, 10:30 mga ganyan. Pirapa, Tamil, Dan. Ako sis Jamie, parang ewan ko kung asa na siya. Parang dubugo na ata yung ilong niya. At ano, ang dami kong pinapadikitan. Lumayas na ata. Sabi ng nanay ko, sunod-sunod eh. Hindi pala ako nag-share.
Saan kaya lugar ang ano, murang avocado? Asian lang naman, di ba? Daddy Alex, halika bukas ha, kay Madam Risa. Manalo tayo doon ng 300. Daddy. Pero umaga yun ha, mga alas 11, alas 10 or alas 11. Tapos tambay muna tayo kay Madam Jennifer. Alas 8. Magpapabingo siya, Pinoy Henyo, Duck Race. Hello, Tin and Viel. Nakahabol din. Sige, host, PM mo ako ah. Sige po. Mag-share ako ng share ko yung live niya bukas sa grupo natin. Balik na ako sa work. Thank you sis sa family. Sis Jamie, thank you so much. Ayun si Daddy Alex. Lablabi naman po, guys. Pabisita at full pack, sabi ni Tin and Viel. Tin and Viel, dikitan mo yan si Madam Risa, okay? Nakapin, thank you. Tsaka binababa ni Nightboat. Puntahan ko yung bahay mo. Hindi ko nakapasok, no? Ayan, Tin and Viel, dikitan mo yan si Madam Risa nakapin. Nagpapagames yan. At saka ito si Jennifer Vlogs. At yan sa family at saka Daddy Alex. Nagla-livestream yung mga yan. Pwede kang ayudahan. Dikitan mo na si Jennifer Vlogs alas 8. Si Madam Risa, yung nakapin. Mga 10 or 11 yan. Si Daddy Alex din, mga hapon yan nagla-livestream siya kasi sis, at yan sa family, pasulput din yung kanyang live streaming. Nagpapaayuda yan. Iunahan mo na sila. Malalaki na ang mga bahay nila, be. Tin and Vil. Shoutout mo lang dito pag done mo na sila. Nagbabalik sila niyan. Ayan, si Madam Risa nakapin yan. Nag-live streaming yan at saka sana mabisita, sabi ni Tin and Viel. Unahan mo na sila, Tin and Viel. Yung alagad ko, nadikit ko na sa'yo. Ayun si Madam Risa, Jennifer Vlogs. At yan sa family. Madam Risa, kayo nasa taas. Lablabin mo na. Muna ka ng maglablab sa kanila. Jennifer Vlogs, alas 8 din yan nagla-live streaming. Si Madam Risa K, 10 or 11 a.m. yan nagla-live streaming. Bukas mag-aga. Kasi magpapagames. Dikitan mo na, unahan mo ng dikit kalembangin. Sis Jen, okay na yung tinatanong mo kanina. Tulog kasi ako kanina.
Good evening, Kuya Yam Scarpe. Kumusta na po? Ayan guys, lalabing nyo naman natin Yam Scarpe dyan. Kumusta na po, Kuya? Sino gusto ng mangga, guys? Alam yung mangga ngayon, ginto. Busy host. Ay, namimigay ng ayuda. Nako, God bless you sa mga nag-share ng kanilang mga blessings. At idubo na bitsit mo pa. Sinatyo, ay, idulin mo kumatira yung bitsit mo. Dami host na naghatid naman ng 17 katao. Grabe. Ingat yan, Kuya, may bago na namang variant ng Nakakatawa naman yung mama. Yung May. Under obese nagtanong pa, bakit? Anong sakit mo? Hello? Yan ang si Maria. At may isuda ni Billy. Yung Billy dito ka doon ang kayo. Sabi ko naman, sabi ko sa bukid. Ha? Nagpulis na kayo, bukid. Ako? Gusto ko magpalista kasi obese Grabe. Pati ni Jason? Sabi na ni Maria, pwede ka. Single shot yun. Single shot. Oo, J&J. Hindi. J&J yun. Nasa mitmat na. Nya. Hindi matamis, hindi nalito. Hala, grabe. Ingat kayo, Daddy. Ingat kayo dyan. Ay, ingat kayo, Daddy. Ingat kayo dyan, Kuya. Si Daddy Alex pa rin nasa isip ko. Mayroon akong isang nilabhan doon. Na, bagay. Hindi, sa'yo. Yung kulay, beige. Doon sa aparador. Kailan? Kasi nalagyan ng ng sabon. Kaya nilabhan ko. Pag-girl. Danilo yan, di ba kamo? Ha? Danilo. Pang-girl to? Diba yung kita nilo pang gabayo? Ano yung size? Wala, ikinasin dito.
Tamis ng mangga. Kain po. Sis Jen, anong ulam natin dyan? Ito yung nawit ko si Baro. Yung nagdali ko siya. Nakaslow ko. Iya. Ito po yun. Kain tayo, host. Ano pong kinain mo, kuya? Ano pong ulam mo, kuya? Anong kinain mo? Ano pong ulam niyo? Ako nag-anak ko, isang kalahating avocado, isang kalahating mangga. Tsaka konting isda-isda. Chicken po. Ayan, sarap. Iba ito rin na siya, no? Madaming protein yan. Ito ito na si Master Dino. Ewan ko ba, si Master Deno, hila diet. Nako, Kuya Yams, hindi mo lang alam kung gaano ako natutuwa kanina. Yung nanay ko kasi, may binigay na pantalon. Yung unang buwan na pinadala niya, matagal na yun eh. Kailan ba yun? Yung pinadala niyang pantalon, nung sinukat ko, hindi po kasya sa akin. Kasi hindi po, kasya po siya, pero hindi ko po mailak. Kasi hindi ko po siya mailak talaga. Tapos masikip sa mga, sa paa. Nung kanina po, nagkalkal po kami ng mga damit. Sabi niya sa'yo to. Ay, sa akin ba yan? Sinukat ko. Naku, kasyang-kasya na po, tuwang-tuwa po. Kasyang-kasya na po siya. High waist, high rise. Kasyang-kasya, kaya natutuwa po. Pero kanina, medyo napakain ng konting kanin kasi ang ulam natin ay, dinuguang pato. Sino po kumakain dyan ng duck? Wow, good news. Kami ni Kuya Yams. Salamat, Kuya Yams. Ay, ka na ay. Oo, Kuya Yams, mahirap magtiis sa kanin, pero kanina napakain tayo ng konti dahil sa dinuguang pato na yan. Yan ang ating magiging premiere sa Biyernes. Ewan ko kay Sis Jen kung kumakain to ng pato.
Sis Jen, kumakain ka ba ng pato? Haha, natawa si Kuya Yams eh. O, Sis Jen, tuwang-tuwa ako kanina kasi yung binigay ng nanay ko sa akin. Ako, sayang. Kasi sayang, hindi kasha. Bagong-bago. Nung sinuot ko kanina, naka-high rise. Aba, ang ganda. Yalla host. Pag may pagkain, aduy, hirap magpigil. Kaya nga, Kuya Yams. Ay! Madam Risa Kay, may galat shoutout po, Madam. Sige lang, Madam, kain ka muna dyan. Ayan, Kuya Yams, Carpe, dikitan mo yan si Madam Risa. Pero si Jennifer Vlogs, alas 8 po ay nagla-livestream. Ang ating atiyan sa family, Betam Lao. Papa Teddy. Okay, host noted. Thank you, Kuya Yams, Carpe. Mabait yun si Kuya Yams. Kilvin ka ni Chamboy. Ano po ho sa hadi ko narinig? Sabi ko, Madam Risa, dikitan ka ni Yams Carpe. Dikitan ka po niya ka ako, Madam Risa. Kinakausap kasi ako ni boss. Asa na kaya yung mga ano natin? Thumbs up host ang ating Tita Mel. Magala siya Sis Mel Alonso. Sis Mel. Miss Sis Mel. Bangad to, ma. Ako nagupit ang bangs yan. Bless you, sis. Ayan. Megala siya sa'yo dyan. Kumusta ka na? Ay, nagpa-subsistence, nagpa-six. Haba pa ng pila. Good. 5 meters ang layo pa sa office ng substation. Master Deno, nandiyan na siya, oh. Pasilip-silip pa ako, host. Megala siya sa inyo. Ayan si Moto Check, guys. Lablabin niyo rin.
Okay lang yan, moto-check. Alam kung kailangan yung pumilan. Ang haba ng pila nyo, grabe. Buti nga kayo, may inaasahan eh. Na pila. Grabe ang haba. Andun si Lauren, nagpaglaro dun sa kabila kay Lindsay. Nagtamsak lang ako. Master Denon Megalot shoutout. Sabi ni Mel Alonso, grabe haba lahat ng station ng swab test, ang haba pila. Naku, Diyos ko. Pag andyan din ako, sigurado, nakapila na. Wala nang pasok. Pila saan, Master? Ano kasi sila, Mel Alonso, sa Macau kasi, kailangan nila ng mass testing. So, lahat ng mga doon, tao, may station ng pilahan ng swab test kasi may nag-positive na 4 ulit ng bagong variant. Kaya lahat sila pinapatest. Madam Risa, salamat Madam Risa. And guys, lablabin niyo si Madam Risa dahil may pa-games po siya, Madam. Pa-games po siya na bingo, lablabin niyo po. Huwag kayo umuwi dito sa Pinas. Sis, Mel, wala pa silang flight. Lahat ng tao dito, nga eh. May nagla-live nga, mag-live ka kaya. Ang daming pila, grabe. Lahat ng tao nga, di ba? Kahapon lang kasi lumabas yung news. So, ngayon, mula ngayon, na lahat sila nakapila. Puro premier na yan, ni Dinon. Last trip, 12 Mel. Grabe, hanggang madaling araw yon sigurado. At least sila, hindi nawawalan ng pang test. May sila, may stock. Grabe, no? Mamamot, no? Durgun-gun. Nagala siya, Jennifer Vlogs. Sabi ni Mel Alonso. Salang premiere mo, tamsakan natin yan. Ito nga premier. Nyamot nyo mago. Oh, sorry. Dami kong tutok mo lang ito. Surod ba pa? Si Ismael Megalot shoutout. Nandyan yan si Tita Kayden. Oo, Master. Kaya gumagalaw yung screen ko. Guys, palablab ako kay Master Denon na premiere. Bukas yan. Anong oras? Rinig ko boses niya. Oo nga, sa laptop. Ang lakas pa naman. Hello, Master. Oh, hello, Hello, Master. Mel. Hello, Mel daw. Hello, Master. Kamay lang. Wala ka naman premiere. Hindi ka nakaset. Ay, yan na yung mo, premiere mo, yung pila mo. Yan na yung premiere mo. Hindi ko pa na-upload, host ka. Sige. Musta na Tita Kayden? Nako, linis ng linis. Sa kanyang mga collection ng mga plato. Diyos ko. Sabi ni Tita Mel, yan? Kamay lang. Oo nga, kamay lang. Oo nga, mamaya edit ko tapos upload. Nako, Diyos ko. Tapos bumili pa ng mga Japan na mga plate.
Ang cute-cute naman. Yung mga plate ng Japan, tapos yung mga platito, yung mga baso, yung ganyan. Ako, Diyos ko, ako nagigigil din. Yan, kaya busy siya ngayon. Hindi ata naglilinis si Jose. Nilinisan niya yung mga lahat ng plato, yung lagay ng mga plato, yung mga stock na plato na hindi nagagalaw. Kasi kailangan niya maglagay ng bagong mga koleksyon niya. Ay, nako Diyos. Yung nanay ko siguro magpapatay ng restaurant. Nanay ko pa magpapatayo po ng turo-turo dito sa amin. Pasyal po kayo, ha? Ganyan po siya ka-busy. Maraming lamok daw. Dami kong kagat, eh. Pakita ng buo, aba. Tapos magbato na ng chocolate, sabi ni Mel Alonso. Naghahaplas Mel. Madami daw lamok. Naghahaplas ng Nag-legs ko, nakakit ng lamok. Grabe, dami. Sabi siguro nila may imported, may bagong dating na dugo na. Sabi siguro nagsawa na ako dun sa dugo ni Inday Tef. Ang dami. Patingin? Ada mo uplosion, igamen. Ada uplosion, grabe. Ada uplosion dyan. Sabi niya, maputi-puti pa ito, makainin mo. Sabi ng lamok siguro, aba may amoy ibang dugo. Ito nga masipsip, yung dugo kasi ni Inday Tep, sawang-sawa na sila. Mami Kaden, ibang dugo daw kaya lagot ka. Oo, si Smell. Grabe. Wala, magkabilangan kong legs. Wala na, patay. Masanay din yan. Pantalon na nga ako bukas. Pagpantalon na daw siya bukas ang init-init kaya. Grabe, dami. Di ko to'y siguro, nagkapikat to, yung kagkapit to, ito Hindi, mo. kanina naglinis ako, ang dami. Busy yung kamay ko eh. Yung legs ko doon sa eh. Hindi ako nag-legs-pan. Sakit pa naman mga gat ng lamok. Kaya nga sis, Mel. Umuulan kasi dito sis Mel. Naulan. Siyempre, pag maulan, alam mo na. Ito uplosion niya, uplosion. Sabi ko nga mag-uplosion. Para na kaya yung mga Uli tayo, sanay na, no? Maraming lamok dito, guys. Mapuno kasi. Mapuno. Thank you, Madam Risa. Guys, si Madam Risa, dikit kalembangin nyo. May pag-game siya bukas. May pa-Gcash yan si Madam. Risa K. Dan na. Sabi ni Yam Scarpe. Yam Scarpe. Thank you, Yam Scarpe. On the way po, thank you po, sabi ni Madam Risa. Hindi kaya ang off-lotion, mas mabisa use oil. Sira. Alkitran na lang. And then, si Tita Mela, blabin niyo rin po, Jennifer Vlogs. Nag-live stream yung mga yan.
Si Madam Risa, kayo namimigay ng Gcash, lablabin nyo rin po. I love you. Dan Paul Bakyam Scarpe, thank you po sa amin ni Madam Risa. Guys, bukas may pa-games yan si Madam Risa. May pa-Gcash. Lablabin nyo na. Mami, isang kaway naman dyan at muwa, chup. Nako, si Smell, busy sa kaka-apply ng ano. Dali lang, maliwag ako sumunod. Saglit lang daw, maliligo muna daw siya. Ba't lang ako naliligo? Tita Mel, nagla-live stream din po, talablabin nyo. Jennifer Vlog. Si Madam Risa po nakapin yan. Yan, si Kuya Yam Scarpe, binababa ko rin po. Mag-LS ka, Mami. Ayaw daw si Smell. Naku, may pag-isipan pa daw. Pag-isipan daw niya. Pag-isipan pa daw. Madaming alamok. Hari kita ipigkol. Sige, wag na pag-isipan. Ako naligo muna si Mel.
Sword, may ganun shout out. Ano to? Feeding Godmother. Tamsak dan host pa jacket po. Ayan. Feeding Godmother. Dikit kalembang mo lang si host, please. Thank you, thank you. Ayan, may jacket ka na. Madam Risa, kay thank you po. Ayan, suwod, dikit kalembangin mo si Madam Risa nakapin. Lablabin mo naman yan. Thank you. Si Tita Mel, lablabin mo din pag di pa dikit kalembang. Nakakoy yung upload. Sige, ano, suwod. Dikit kalembangin mo si Madam Risa, kay nakapin. Sige, suwod. Panoorin ko. Dikit kalembangin mo yan si Madam Risa. May pa-games bukas. Nakapin. Dito na ako sa iyong bahay. May paharang din. Si Jennifer, thank you. Ayan. Feeding Godmother. Meron ka na ano jacket dyan. Thank you sa jacket. Paayuda po host. And Feeding Godmother, dikit kalembangin mo yung nakapin at saka si Jennifer Vlogs, yung binababa ko na bahay. Dikit kalembangin mo lang. Thumbs up ko na ano, suwod. Napaharangan na rin. Payo na po. Sige, Feeding Godmother, ayudahan kita. Dikit kalembangin mo lang yung nakapin. Si Risa K at saka si Jennifer Vlogs, yung binababa ko na ano, na mga bahay. Madam, Godmother, dito na ako sa iyong bahay. I'm back again, host Lodi. Thank you, Tinvel. Tinvel, pag di ka pa dikit-dikit kalembang ka sa nakapin. Thank you. I'm back again, host. Ayun, malibog man kung kinsa akong idikitan. Ayun, nakapin. Mention good ko, host. Risa K, Ana. Risa K. Si Jennifer Vlogs, dan mo naman na, diba? Risa K, nakapin. Host, papulpak naman eh. Ayan. Tinvel, dikit kalembangin mo yung binababa ni, ano, ni host. Tinvel, dikit kalembang na ako sa iyong bahay. Dikit kalembang, Feeding Godmother. Tinanvel, dito ako sa iyong bahay. Palagad ko to, ha. Okay, on the way sa tusok, ayan. Yung nakapin, lablabin niyo po. Tapos yung binababa ni Nightboot, Jennifer Vlogs. Huwag kakalimutan.
Dito ako sa iyong bahay, Tinville. Nandito ako sa iyong bahay. Ating alagad. Ayan, lablabin mo si Risa K, si Jennifer Vlogs. Nag-aayuda po yan. Dana sa'yo, Tinville. Sa aking alagad. Dandy get feeding godmother. Ayan, suwod si Risa K. Risa K, yung nakapin. Awan yung Milan. Ano? Niret mo na. Diyan na sa pera. Ha? Ewan ko dyan kay mamaham. Kusla mo na prito doon. Dandikit kay Bet Dumlao. Ayan. Ito si Risa K. Dan na po, Madam Host, kay Madam Risa. Thank you, Tinviel. I-check ko yung mga hindi ko ano sa'yo, dikit kalembang, ha? May dikit ako sa'yo na isa, ngayon lang.
Tinviel, dito ako sa iyong bahay. Sino pa po mapadikit? Pulpak, hehe. Ayan, si Tinviel, si Jennifer Vlogs. Puntaan mo bukas alas 8. Ito binababa ko. Jennifer Vlogs. Dikit ka lang bangin mo. Bukas pumunta ka doon, kamo, nadikitan mo siya dito. Nandito ako sa iyong bahay, nag-aayuda ako. Dikitan mo yan. Pwede kanyang bigyan ng banana. On the way agad, sabi Tinviel. Thank you, thank you. Yan, on the way na daw kay Jennifer Vlogs. Dan sa nakapin. Sabi niya, Yams Carpe. Kuya Yams, dan na sa'yo si Risa K. Nagbalik siya sa'yo. Binalikan ka niya. Dan po kay Risa K. Sabi ni Suwod. Thank you, Suwod. So, yung ba Tinviel? Tinviel. Ito din on the way po, ayan. Suwod si Yams Carpe, lablabin mo din. Lablabin mo rin yan. Si Yams Carpe. Sawod! Ayan. Sawod, baba ka ng bahay, Sawod. Binabalikan ka ni Madam Risa. Madam Risa, nag-ayuda po ako sa inyo, Madam Risa. Sawod, baba ka ng bahay dyan. Yams Carpe, ayan. Bagong upload mo yan, Yams. Ayan, susuwad. Andyan na pala si Nightbot, sabi ni Yams. Yes, Yams. YC lang yung sa'yo. YC. Pero channel mo kasi binababa mismo yung video. Kuya Yams, dito ako sa yung bagong upload. Ayan na yung bahay ni Suwod. Thanks, host. Welcome, welcome po. Napulpak ko na si Madam Jennifer host. Ayan. Ito, Tinviel, si Madam Risa, dan mo na ba siya? Andyan siya nagsusukli.
Siyam Scarpe din, lablabin mo. Yan ang Siyam Scarpe, binababa ni Nightwood. Andyan siya para magsukli. Opo, kanina. Ayan, dala mo na si Madam Risa. Sige, sige, sige. Live yan bukas. Suwod on the way, sabi ni Yam Scarpe. Dikit ka lang bang sa'yo, Kuya Yam Scarpe, sa mga alagad ko na hindi nadikit sa'yo. Dan Jennifer, ayan. Tinviel, baba ka ng bahay mo dyan, Tinviel. Baba ka ng bahay, Tinviel. Okay, and dito na. Tinviel, nag-aayuda ako sa'yo, ah. Tinviel, dito ako sa iyong bahay. Ito po bahay ko, ma'am, madam. Josie. Ayan, Tinviel, dito na ako sa bahay mo. Mukbang tokoyaki. Sino pa, madam? Pupuntahan ko kaagad. Ito si Yam Scarpe. Baka di mo pa dikit kalembang yan si Yam Scarpe. Si Bet Domlao. Bakas lang kayo doon ng Inday Tep para alam nila, ha? Dito ako sa'yo, 3 minutes na. 4 minutes natin, Viel. Dikit kalembang na. Ako na go. Ayan, si Suwood din. Balikan mo. Tinviel. Suwood, dito ako sa iyong bahay. Yung mga hindi ko dikit-dikit ko sa'yo. Host, patulungin ko lang si baby. Sige lang, Madam Risa. Maya-maya baba na rin po ako. Thank you, thank you. See you bukas, Madam.
Thank you, host. Welcome, welcome, Madam Risa. Dan dikit Tauro, sabi ni Suwod. Hala, Madam Risa, thank you, thank you. Salamat, Madam Risa. Thank you, Madam Risa. Salamat po. Naku, Madam Risa naman. Thank you, Madam. May pa-extend pang birthday ni host ata. Salamat po. Sa iyong pakulay. Dan na po, Suwod. Haha, thank you po, host. See you bukas, Madam Risa. Salamat po. Ayan. Salamat. Gulat ako dun, Madam Risa, ha. Pakulay pa si Madam, uy. Thank you, Madam. Salamat po. Dan na Suwod, ayan. Suwod, dan na sa'yo si ano. Yam Scarpe siya kasi Madam Risa, dan na Suwod host. Full pack po. Thank you, Madam Risa, ha. Salamat po. Kuya Yam Scarpe, salamat. Ayan, hello, Madam Sexy Risa ke. Ayan, si Madam, dan na rin si Tinviel. Tinviel, puntahan mo si Madam Risa bukas, ha. May pa-games yan. Bantayin mo ng mga alas 9, alas 10, yung mga yun ang umaga. May pa-games tayo. Suwadan na ako sa'yo. Ayan. Puntahan natin dahil may papag-game siya. Ang price natin ay GCash. Ayan. Opo, Madam. Ayan. Thank you. Ayan, si Jennifer Vlogs, huwag niyo kakalimutan. Every morning din, alas 8. Unahan nyo na, alas 8. Ayudahan kanyang Tinviel. Salamat, Madam Risa, ulit. Tinviel on the way. Dan dikit po, sweet peaches. Ayan. Salamat. Break your heart. Risa, kidan na din ako sa'yo. Ayan, suwod na si Madam sa'yo. Dan na. Host, magbiyahe muna ako. Pabos na load ko eh. See you tomorrow, host. Ingat po kayo dyan. God bless. Thank you din, Tinviel. Ingat din.
Salamat, salamat. Everybody needs a song, beautiful melody. When the nights are long, there's no guarantee that this life is singing. Madam Stork Vlog, mega loud shoutout po sa inyo dyan. Good evening. Nako, Madam Stork Vlog, tulog na po. Natulog na siya. Tulog na sis. Napagod. Parang nag-a-adjust pa lang sa oras eh. 9 na no. Host Judilyn in Pasaway team. Host Judilyn? Hindi ko kilala sis Stork. Jodilyn. Hindi ko siya kilala sis Stork Vlog. Kasi, remove ni Mami si Tim at ako. Ha? Patay tayo dyan. Tanungin natin sis Stork Vlog. Sabihin ko bukas. Maaga yan. Bastos naman that person. Sabi si Stork Vlog. Si Stork Vlog. Maaga kasi si Mama nagigising. Maaga siya. So, kape-kape yan. Mga parang alas 5, alas 4 ata nagigising na siya. Sabihin, i-ano mo lang sa chat. Tinan Viel, dan na po, sabi na ating Kuya Yam Scarpe. Thank you. Kaya nga di na kami makasend kung sino ang mag-LS sa group. Grabe naman, bastos ng babaeng yun, sabi ni Stark lang. Ako sis, hindi umalis sa grupo pag inad ako. Hinayan ko lang, kahit hindi ako active. Kahit hindi ako active, hindi ako umalis. At saka sabihin ko yun, sis Stark Vlog.
Baka alam ni ang sagot. Alam ni Mother ang sagot, sis Stork. Baka magulat din siya. Baka sabihin niya, bakit hindi ako hindi ako makapag-share ng live? And guys, lalawin din ang ating Stork vlog, nakapin. May premiere ka? Sis, dito na ako. Thumbs up na sa yung premiere. Dikit kalembang ko na rin, sis, Stork vlog. Yung alagad ko. I-thumbsakan ko to sa main alagad natin. Baka galit kasi si Mami Sik lang at Boss Butchok pinupuntahan ko sa LS, Mami. Dahil WH is ikaw yung ginababa niya na LS. Oh, she's mean. So inalis kayo, si Stork Vlog, inalis ka tsaka si Mama. So sa group nyo, ikaw ang inalis at tsaka si Mama? This jealous person. Sis, Stork Vlog. Thumbs up na sa yung premiere. Naku, mahirap pa ganyan, sis. Sis Stork Vlog, mahirap pa ganyan. Thank you, Suod. Thank you, ha. Puntahan mo si Madam Risa bukas, may pa-game siya. Mahirap pag ganyan, Madam Stork Vlog. Mahirap. May yung mga ganyang tao. Hayaan nyo na lang. Siguro nga, tama yung sinabi mo, Madam Risa. Ay, Madam Risa, Stork Vlog. Baka ayaw na nilang mag-share ng pag hindi sila pinupuntahan. Ano nangyari? Naka number 1 lang tong electric fan, ang lakas-lakas ng hangin. Musta ulit, sabi ni Master. Master Deno, nadikit ka lembangin. May isa pa. Sino si Stork? Grabe na lakas ng ulan. Master Denon, magdala ka na ng payong mo para kahit umulan, nandun ka lang sa pila. Sino si Stork? Master Denon, nadikitan mo na ba to si Madam Risa? Dikitan mo naman. Bakas ka lang ng sa kanya. Ng Inday Tef. Hala ka ta, mag-base ka na muna bago ka mag-whitey. Dodong, mag-base ka muna, Dodong, bago ka mag-whitey, Dodong. Please lang. Guys, patamsak na ako sa premiere ni Sis Stork Vlog. Ako din si Sis Stork Vlog, mayroon akong premiere sa Biyernes. Check na natin yan. Hindi ko ito nabababa eh. Hindi ko na binababa yung premiere ko. True. I don't mind. It's just like nabastusan ako. Oo, si Stork Vlog. Kahit naman sino. Si Sis Jennifer ang unang Master Denon, meron akong premiere sa Friday ah. So, kayong tatlong wala. Patay tayo dyan.
Tama ka nga si Stork Vlog. Pag nag-alis ka ng member sa group chat nyo, may masasabi. Kasi nga, di ba, kaya nga kayo nandoon para mag-share ng ano. Guys, lalawin nyo naman natin dyan. Guys, patamsak naman ako sa premiere ni ni Stork Vlog. May premiere po siya. Patamsak naman ako, please. May premiere din ako, guys. Baba mo link, please. Baba ko nga dito sa ano. Ayan, si Stork Vlog, binaba ko na. Dan naka-pin host, sabi ni Yams Carpe. Thank you kay Yams. Ito po yung bahay ni Yams Carpe. Binababa ni Nightboot. Thank you, thank you. Guys, patamsa ako ng premiere ko. Naka-pin. Salamat, salamat. Si Sis Jen, kumakain ka ba niyang premiere ko? Sis Jen, kumakain ka ba yung yung binaba ko dyan? Yan guys, may premiere ako sa kailan ba yan? Friday. Thursday pa lang bukas, no? Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. A beautiful melody. In the nights alone. There is no guarantee. It's not easy every night. Why it's not usually anything. Never at home anymore, that's now. I look at you in the wind, I'm floating the shore again. Never at home anymore, that's now. I look at you, as I look at you. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Beautiful melody. When the nights are long, there is no guarantee that it's like it's easy every night. I'm floating, showing again. I'm home anymore, that's now. I look at you. I look at you. Dana sa premiere mo, host. Thank you, si Stork Vlog. Sabihin ko yan kay pero tulog na eh. Tulog na si Stork Vlog. May premiere ka, host, pasilip nga. Nakapin, kuya, Friday pa po.
Sis Jen. Ano, matulog na Sis Jen? Salamat Sis Historic Vlog. Ayan guys, matulog na tayo guys. Guys, good night na. Thank you sa mga dumalaw sa atin. Good night, guys. See you tomorrow. Paalam. Sis Jen, salamat sa inyo dyan. Madam Risa. Kuya Yam Scarpe, salamat sa inyo dyan. Sis Historic, thank you. Paalam, everyone.